galing akong night shift, so try na magluto. Merong isdaan malapit dyan sa baba, so umili ako, and nabili kasi si Ma'am Chi ng Cajun Powder. 10 dirhams lang to from sa mga online sellers. So pag may mga sa Facebook, uso yung online sellers, so try natin to. So ang ingredients ko, bumili ako ng halaan ba tawag dito, I'm not sure. Then pinakulaan ko na siya parang mga 10 to 15 minutes. Bumuka na siya, lumabas na siya. And then hipon, diba? At ito, ang tawag dito, dalawang malaking dito. Oh my god, stag na ako. Basta dalawang malaking pusit. Yan. And then nagpapainit na ako ng kasirola. At ito yung ingredients ko. Nagtadtad lang ako ng garlic, isang buong garlic, and isa ring also salted butter. Ubunin ko to. Tapos yung cajun powder, and meron ditong black pepper crush, and lagi-lagi ko rin ng corn. So start. Nagpapainit, melt na ako ng butter. Nilagyan ko siya ng konting mantika para hindi masunog yung ano natin dito, butter. And sa low heat lang siya. And then habang nandyan yan, ilalagay ko na yung ating dito, garlic. And ang hirap mag-vlog kapag isang kamay lang din na ganito. Malinis yung kamay ko, ha. Maghugas ako. Kaya yung din siya. Yan. Isa pa. Mas maraming garlic, mas masarap. So guys, nalagay ko na yung hipon. Hintayin ko siyang mag-orange. Orange. Parang gusto ko pa magdagdag ng butter. Parang kulang yung butter. Dadagdagan ko pa siya ng butter. Tapos susunod ko na yung puset at saka yung halaan ng last. So guys, nalagay ko na yung puset at dinagdagan ko ng butter. Mas masarap. Halo-halo lang. Low heat pa rin siya para hindi siya masyadong ma-overload. Itong mga ito madali lang maluto kasi lalo na yung hipon at saka yung pusit. Low heat lang dapat. Tapos may konting water siya. Yung nakakahit para maluto sila. Okay. Ayan na guys. Nalagay ko na yung halaan. Tapos nilagyan ko siya ng pepper. 1 teaspoon. Saka chili pepper flakes. Ayan. Binuksan ko na yung corn natin. Usually dapat yung corn yung malalaki kaso wala eh. Ano lang. First time ko magluto na to. Nakita ko lang sa YouTube. Anyway, let's see. Tapos may nakita ko, meron pala ako ditong chili powder din to. And then, press cajun. Lagyan ko konti. Mabilis lang siya kasi magluto. Ayan. So, ayan guys. Nilagay ko na yung Cajun powder. And then, yung corn natin. Hintayin ko na lang siyang magluto. Tatakpan ko muna siya. Siguro mga
2 or 3 minutes. Let's wait. Guys, ang aking seafood, Cajun seafood. Simple lang. Tikman natin. Nagtimpla din ako ng kape kasi may pasok pa ako mamaya. Tikman natin.